Hello guys, good morning. Po tayo ngayon sa Green Nature sa Nagkaroon. So, ang entrance po dito is 150 per head. Ang bata po is 100 and then ang cottage is 500. 500 to 1K ang rate po ng mga cottage. So, ganito guys, bago tayo pumasok, yan, ganyan po ang entrance ng Green Nature. So, mas maganda po magpa-reserve kayo para mauna nyo. Cottage, ang gusto ninyo. So, ayan, lakad-lakad kami, mga tropa. Tingnan nyo naman kung gaano kadagda. Meron pong mainit na tubig, merong malamig. So, ayan guys, nag-prepare pa kami ng mga aming pagkain. Ayan. At birthday po ni Ate Osay, kaya po kami nag-swimming sa Green Nature. Happy birthday po, Ate Osay. So, ayan. Punta na tayo guys. So, meron sila ditong wave pool. At ito po yung isang nilang swimming pool. Tapos pagdating po ng alas 2, meron silang pool party. Enjoy tayo mga tropa. Tsaka nga pala pag ginta kayong alap, medyo may bayad sa entrance. 200 to 300. Yan, enjoy lang. Ito na lang, sulit naman ang bayad din niya kasi marami naman restaurants. Kaya, punta na, mga tropa. Sigurado enjoy. Pagkata. Babalik at babalik kayo kasi napaganda naman. Salamat.